Naihatid na po sa huling hantungan si Attorney Cicero Punsalan, ang dating Vice Governor ng lalawigan ng Pampanga. Isang 21-gun salute ang inialay kay Punsalan bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon sa bayan. Nartong report ni Angelica Simpao. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Bumuhos ang pakikiramay mula sa mga kaanak, malalapit na kaibigan, kasamahan sa trabaho at kawani ng gobyerno sa libing ni dating Pampanga Vice Governor Attorney Cicero Punsalan sa Good Shepherd Memorial Garden sa siyudad San Fernando nitong 8 ng Oktubre. Pagkatapos ng misa ay inihatid na sa huling hantungan si Punsalan. Bukod sa pagiging abogado ay naging bahagi ng politika si Punsalan. Nanungkulan bilang vice-gobernador ng 2 termino at naging acting governor. Naging provincial board member ng taong 1969 to 1971 at nanilbihan din bilang vice mayor ng San Fernando, Pampanga noong 1968 to 1971 at Pampanga First Councilor ng 1968. Nagsilbi rin si Punsalan sa first interim batasang pambansa kasama sina Blas Ople at Baldomero Mangaliman na pawang taga Central Luzon. Ang interim na ito ay transitional legislative body na mandato ng 1973 Philippine Constitution na hahalili mula sa presidential hanggang parliament form of government. Nag-graduate naman si Punsalan sa University of the Philippines College of Law at naging miyembro ng Order of the Purple Feather. Nagkaroon din ng necrological rites si Punsalan sa Pampanga Capitol noong ika-6 ng Oktubre bilang pagbigay-pugay sa kanyang paninilbihan sa bayan. Mahalin ng sariling atin. Yan yung laging sinasabi niya. Tsaka si Daddy kasi hindi siya hindi siya nagdi-discriminate kay mayaman ka, kay hindi. Napakabait niyang tao. At saka nagpa-follow talaga siya sa rules. Yung hindi mo siya ano bang tawag doon? Hindi mo siya mabibili yung prinsipyo niya, hindi niya ibebenta 'yon. Wala man sa kanilang piling ang kanyang ama, mananatili pa rin ang kanyang mga iniwan na aral at kabutihang loob. Yumao sa edad na 80 ang dating gobernador dahil sa sakit sa puso. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.